10 reasons bakit kailangan mong bumili ng Yadea e-vehicles. First, napakatibay. Second, car grade ang pintura. Third, fireproof ang mga wires. Fourth, subok na sa baha. Fifth, maporma ang design. 6, may smart charging system. 7, malakas ang musina. 8, graphene battery ang gamit. Pang 9, may anti-theft na ito. At pang 10, abot kaya ang presyo. Alam nyo din ba na si Yadea ay global number 1 in sales volume for 8 consecutive years. Nakabenta lang naman sila ng 17 million e-vehicle last year globally. Nag-visit nga ako sa isang branch nila dito sa Santa Rosario Street, Barangay San Jose, Angeles City, Pampanga. 3 minutes away sa Holy Rosary Parish Church. Dahil nga prone sa baha ang Pampanga, kaya talaga namang madaming nag-aabil ng mga e-vehicles nila. Marami silang available units katulad ng kanilang M3, M6, Tina, Epoch, C16 and CLA. Magkakaiba lang sila ng kilometer range pero lahat same ng features at tibay. Katulad ng kanilang Epoch model na dual disc brake, available na colors nito ay white, black and gray. Up to 100 kilometers ang range at maporma. Isa din sa nagustuhan kong design dito ang kanilang M3, nasa 50 to 60 kilometers range at premium hydraulic shock ang gamit. Kaya kahit idaan mo sa bako-bako ay kayang-kaya nito. Same din sa mga ibang model units nila. Sobrang tibay ng mga e-vehicles nila na kahit yung timbang ko kayang-kaya. Graphene battery pala ang gamit ni Yadea, 3 times lifespan compared to normal lead acid battery at magtatagal ito ng up to 3 to 5 years with 30% advanced mileage compared to normal battery. Kung naghahanap naman kayo ng pwedeng pangatid sa school, pwede itong kanilang C16 at CL8. 80 kilometers range at kasya ang 2 passengers. Marami din kayong option sa mga kulay ng mga ito. Sa din sa kagandahan ng Yadea, meron itong smart charging system kaya no need to monitor kapag i-charge mo. Automatic na nagka-cut ang charging kapag full charge na ito. Flame resistant din pala ito at car grade ang gamit na pintura. Sa mga wires naman nito sa loob, iwas short circuit or pagkasunog dahil fireproof na din ang gamit. Isa sa nagustuhan ko sa unit nila ay malakas ang busina. Malaki ang compartment kaya kasya ang isang helmet. Sa magandang features nito, meron siyang anti-theft. Kaya no worry, siguradong secured ang e-vehicle nyo. For safety, pwede mo ding i-turn off ang power supply nito. Para naman sa mode of payments, pwedeng mag-cash with minimal discount, credit card, debit card, Maya, GCash, and bank transfer. Kung ayaw nyo namang mabigatan, may available silang installment via home credit, 6 to 18 months at 0% interest na din ito. Pass approval in just 15 to 20 minutes at one valid ID lang ang kailangan. Kung gusto nyo pala mag-visit dito, open sila ng Monday to Sunday, 8:30 AM to 6 PM. Located sila sa JCDI Building 195 Santa Rosario Street, Barangay San Jose, Angeles City, Pampanga. For more info, prices and update, huwag niyong kalimutan mag-follow sa kanilang Facebook page, Yadea San Jose, Angeles City Branch.